Nagate tumira na tira na sa gahanap. To shoot. 3 points by number 8. Wala. Paglabas lang pala yung kanina. Stagger tumira na 3 points by Stagger. Wala. Nakuha ni Stagger. Stagger, easy 3 points na naman yan. Natin yan, nilista mo na yan. Walang palya pa yan to. Stagger, nagkadala ng bola. Oh, iniisi lang. To shoot, 9, 8, jump shot, easy 2 points. 4, tumira ng 3, easy 3 points. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Laro kami ng 3v3 ngayon. Ay, mga geng-geng natin. What's up mga waray, no? Nandito tayo ngayon sa Area 4. Area 4 ba yung lalaroan natin? Half court lang. Ayan, papawis tayo. Baliliga yung 3v3. Nagate tumira na 3 points by Number ang atol. Security guard may hawak na bola kung yan na wala rito Nino. Nino, number. Hindi ko makita yung number nila. Number 10. Sa guard key. Ito mo sa nawapan. Where's the hood na tayo? Pass 2. Take guard. Easy this one. Take guard. Sa guard. Naglaman sa bola. Pass na number 3. Sa guard. Pupumulatan ng Chris na naman. Rebound Nino. Security guard may hawak na bola. Tumira na doon. Easy. Bupon, pati security guard. Number 33, grabe, pinapakita ni number 8. Titira na sa gahanap. To shoot. 3 points by number 8. Ano pa sila ng bola? Yan lang ang gagawin mo dyan. Coast Guard, tumira ng F. Wala. Nakuha ni number 3. Sumalak sa pinasa lang pala kay number 8. Wala. Nakuha ni security guard. Security guard pinilin. Easy to by security guard. Stagger, nagdadala ng bola. Number 10, pass to number 8. Oh, hindi pwede daw yan. Oh, grabe talaga yung ginagawa ng Coast Guard na to. Security guard lang ng bola, pinilin. Easy to by security guard. Number 23 yan. Number 3, nagdadala ng bola, tumira ng 3. Wala, nakuha ni Matigas. Secret tumira ng bola, wala, nakuha ni Stagger. Easy to by number 10, pass to number 8. Number 8, Luis Dante. To shoot. Easy 2 points by number 8. Sumabay lang. Take guard, naglaman sa bola. Pass to security guard. Pass to take guard. Tumira ng 3. Wala. Paglabas lang pala yung kanina. Stagger tumira ng 3. Easy 3 points by Stagger. Coast Guard number 12, Baligar. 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 Number 10. Easy 2 points. Ayan na po. Ang sakit niya. Inaatake na naman ng high blood. Security guard! Security guard! Wala! Nakuha ni Stagger. Stagger, easy 3 points na naman yan. Natin yan, nilista mo na yan. Walang palya pa yan to. Tira nga naman. Bodyguard! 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 Alam mo ba gano'n? Binawan mo to! Easy 2 points na Stagger! Coast Guard, tumira na 3! Oh, bet ka muna. Bet mo muna. Nalagay, tumira rin ang test. Nakuha nila. Uy! Pinatake siya. Nakuha yun. Security guard. Wala. Nakuha ni number 3. Number 3. Naghahanap na papataan number 8. Nakita niya. Pinatado ulit si number 3. Ayaw na pumunta. Security guard. Easy to pass. 23. Pass to Coast Guard. Coast Guard. Sinistat Lumea. Wala. Nakuha nila. Shot guard. Easy to point. Lista mo na yan natin yan. Bodyguard! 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 Easy to point! Bodyguard naman. Siyempre, sipat yan eh. Shot guard! Shot guard! Nagdadala ng bola. Oh, iniisi lang. To shoot. 9, 8, jump shot. Easy to point! Bodyguard! Coast Guard, nangingi ng security guard. Security guard, pumili. Easy 2 points by number 29.
Sayang pinapakain sa yung manok. Number 10, pass to number 8, number 8. Humingi na pass si number 3. Easy, wala nakuha ni Coast Guard. Coast Guard, hinahanap si security guard. Wala. Stamgard, tumira na bro. Easy, 2 points by Stamgard. 8-18. Gago, nagbibideo ako. 8 basketball. Mars, ikaw gago. Time out! Pinasok na siya kasi si Luke. Bodyguard! Yari ka ngayon, bodyguard! Pakita mo na mga kinakain na fried chicken! 42 points lang! Kinagalang ng mga klasa kasi si Kate, uy! Gago, Mars, sumihigot. Number 3, kaya number 4, tulad ng isa. Nice one. Bumabay ka pa, wala na, wala na, Time out kami, time out. Uy, bumibili ko ang kami na player na isa. Number 10, nagdadala ng bola, Stamgard. 10 to shoot, high. Wow, yung umi. Wala na naman Stamgard. Wala na naman, napagsipak ko number 12. Wala na naman, napagsipak ko number 2. Easy to one by Stamgard. Ano na? Pakita mo kami ng mga bago mo. Wala. Uy, pumito ka! Ay, pumito! Ano? Dito! Dito! Uy, pwera ng tres! Wala! Karoon sa cover! Tabaw sa Bodyguard! 3 minutes. Bodyguard! 4! Pwera ng tres! Easy, 3 points. Time out kami, time out. 27, pass to security guard, tinuna! Lord! Matigas no! Magpilin ka lang ng siyaw! Wala! Like ka mo! Like ka mo! Dapat ba nagdadala ng bola? Wala! Bola kaya! Coast Guard! Nilapit! Wala! Nilapit pa kasi! Makulit ka security guard. Easy 2 points ang security guard na. Meron ka dyan, oh. Gato! Baksak! Tasin! Wala! Dahil mo rin na nakapagtinga! Ano pakiramdam nun? Hindi ito malaw! Wala! Karuha nyo! Coast Guard yun! Wala! Nadatwet! Nakuha ni Pulis! Easy tungkol! Kasali si Juno. Ano kasi? Nadatwet! Tungkol na rin! Easy! 3 points! Ano? Pass to security guard! Ano ka dyan, oh? Jen, ka dyan, Jen. Tira. Pasok. Primo na rin yun. Sino pa yung maliit? Oras muna. Last shot. Jun. Huwag na muna. Daan na. Jun. Sa kanila, sino ang mabigat, sino ang palabot. Number 4, nagdadala ng bola. Tira. Yan. Ano? Pagkakulit mo sa kalaban! Why? Piniliti! Coast Guard! Tira, pre. 1 second! Tira. Wala na oras! Okay, tapos na yung first quarter. So yan, tapos na yung first quarter. Hanggang second quarter lang to. 48-40. So, lamang kami ng... Hindi kita. Good. Number 23, Tulina Chris, easy 3 points. Ang huli yun, palakuan. Over. Wala na bola. Papas. 10 to 9. 8, 7, easy 3 points. Balik pa ka ng lipat na. Wow, pinilitan.
Sayang ang ato. Easy 2 point by number 23. Ayo. Oh, yan na. Tumawag kayo. Cover. Dinakwas. Wala. Kadaling na ito. Isa na. Easy 2 point by number 23. Kanina pa nakapadyo siya ang nalulagi at nalabak nyo. Easy 2 point by number 23. Uy! Hindi sa inyo. Nalulagin ka. Number 3. Tumira na po yung wala. Bumili na ang iyong pangyayaw. Sa akin ito ba? Ang oras natin ay natin dito ay natin siya rin. Sagar, dumara ito. O, pasa na malaki na balik yun. Tinatawa na lalaki ng mga kalaban nyo. Easy 2, 3, 5. Ay. Number 23. Nagkawa ko iyan. Hello, easy 2, 4. Sa tingin naman dyan. Beautiful life. Iyo. Sarap mo. Mamaya yan. Sagar, nagkatala na bola. Wala. Nakuha ninyo. Sagar ulit. Ayaw na tumakuliwan. Parang nakakaya na naman siya ng bayan niya. Nakatabi niya, yung kahit saan niya eh. Ayaw na tumakuliwan. Kaya 60-57 lamang na end basketball. Kanina pa. Wala. Nakuha ni security guard. Yung boys. Kaya na end basketball. 60-50 na lang. Nagkatala na bola. Wala. Easy 2 points by number. Wala naman. Sa kalabas ka na. Tiruan. Nabalikan, dadala ng bola, paso sa ground, o tumalaw na yun. Ang score na nila 66-61. Lamang ng 5. Uy! Grabe naman si Batigan. Alalayan mo yun, delikado ka. Dun pa sa kaya dun. Sagar na dadala ng Bars, bola no? to shoot. 9. Para may malaki tayo mamaya. 7. Wala. Nakuha ni Batigan. Batigan. Dapat si Jun sa kanila eh. Ano? Tumira na to. Easy to pass by Kuya Ano. All na. Sagar. Pass to number 3, number 8. Nagdadala ng bola. Pass to Sagar. Easy to pass by Kuya Sagar. Number 27. Pass to number 23. Nangingilang pasa. Sagar pala ang pinapasahan. Sino ba? Captain. Angelo. Mukha. Pakiayon. Salamat. Pagilid. Wala. Nakuha niya. Wala. Nakuha niyo. Sagar. Jamsa. Easy 2 points. 27. Number 23. Titira ng 3. Grabe si Lebron. Wait. Angelo. Jamsa. Binurang. Uy. Sa atin. 72-67. Tumira ng 3. May pagano si Miss. Para kang gobyerno. Ayos yung kalsada. Sisirain. Number 8. Nagkadala ng bola. Binabantayan niya ang attitude. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Go. Naglabas na bola. Pass to yan. Tumira ng 3. Wala. Cover. Tumira ng 3. 5 minutes na. Ano? Mark, 5 minutes na. 3 points. Hindi nakikita ni Daddy Kim yung kasi daw madilim. Yan ang lagi niyong rason, di ba? Number 8. Nagdadala na bola. Naghahanap na papasahan. Pass to Sagar. Easy 2 points. Pati siya. Ibig sa kuda. Kanina. Tapo na ang lamang. 80-70. Pass back. Easy 2 points. 12 na po. Time out na. Out pa rin. Pass to number 23. Foul natin yan. Ay, sorry. Easy weapon. Kay Jun. 7, 6, 5, 4. Nice! Kita yung siko doon. 12. Pass number 23. Number 23. Nagdadala ng bola. Traveling! Easy to. Bagan ko. Balikan! Dahil dalawa may tayo. Number 4. Jun, shot Jun, tsaka lang Jun. Pass to. Pumege. Nice. Balis tayo. Number 23.
23. Nagdadala ng bola. Easy to point. Naglapasok. Wala ka. Sige na, dito kabila. Number 12. Oy! Number Yayo. Number 26. Number 23. Time out na, time out na. Easy to point. Sino nag-time out? Kami. Number 10. Subguard. Dalawang na bola. Kaldagin mo. Tol. Oy, mabawi raw sa akin ang pakita mo nga ng 3. Tagilid ang mukha. Oy, 3-12 daw. Oy, pagganyan-ganyan ka ba? 88, 85. Tatlo na lang ang kalamangan ng Ace Basketball. Number 8. Naghanap ng papa sa Ace Subguard lang nakita. Easy to po start to yung Subguard mo. 5 na lang ang kalamangan nila. Bodyguard. Pagwitan mo naman. Easy, liver by bodyguard mo. 2 na lang ang kalamangan ng Ace Basketball. 90-88. Number 8. Paso number 12. Ay, number. Ano ba yan? Paso ayo. Paso ayo. Hola ka. Oy! Wow! Subguard. First personal foul mo pa lang, Tol. Pwede mo pa silang kaldag-kaldag Pakiusap lang. Lalo na yung nakagray na nakangiti. Yeah. Number 23. Tumalo ka na, wag ka na magreklamo. Hindi ka naman referee. Easy to point, kakareklamo mo. Number 8, nagdadala ng bola. Ang oras natin na 1 minute and 46 seconds. Set to shoot. Nice. Easy to point. Ano ba? Warning! Oh, ano? Sagot. Number 3, nagdadala ng bola. Pass to Subguard. Easy to point by Kuya Subguard. Oh, ang dami mo. Number 23, paso ang kaya tumira ng 3 point. Gana. 1 minute and 30 seconds. 98, 92. Anim lang ang kalamangan ng Earth Basketball. Oy! Number 8, 10 to shoot. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pumilok na si Angel Lopez! Anin na ang kalamangan. 1 minute. 101.95 of favor of the... 1 meter ha. Op. Number 3. Nakuha ni Bodyguard. Easy. 2 points by Bodyguard mo. Parang lemon square. Number 8. Nagdadala ng bola. Ito lang. Sa inaasar nyo. Anong pakiramdam kasi naman ang tumatawag na hindi naman kayo ang pinapakinggan? Tol, isa ang nasa loob. Baksa tuwan. Wala. Nakuha nyo. Dre, gamit oras. Gamit oras daw. Number 8. Nagdadala ng bola. 57 seconds. Set to shoot. 9. 8. Oh. Wow. Sino ang foul? Huwag kayong magreklamo. Mga depunguran kayo. Wala kuya. Kaldagin mo Subguard. Number 8. Toy. Kinapitan na. Penalty. Warning pala. Doon pa sa kay Brian, no? Kay Brian. Subguard, naglabas, pass to number... Uy! Sabi naman parang sa yung Mihawa, yung isa dito, tuwag-tuwa. Noon, 7 seconds. Kasi pag magkawala sa akin, iipitin ko. What? Rebound ni Subguard. Ilan yan? 1 minute. Subguard, binaksa to ni Juan. Wala. Oh, titira rin siya ang ilang na 3. Wala ka! Ang insiraulo ka kasi. Gamit oras, boy. Oh, number 8, 39 seconds. Orly. Ilan? 8 seconds! Sub, kay Brian. Sige, yabo. Basta ka pa nga. Ayun po, sir. Kami. Gago 37 na. Up.
Manood ka! 37 seconds! Bodyguard, pakita mo nga kung paano tumira ng 3 si Angelo. Ganyan lang kasi yun, Angelo! 5 lang ang lamang. 5 lang one. Wow! Lima. 33. Tangina, ganda ng laban ah. Kumapa ng score. 105, 100. Uy! Last one. Pass out. Yung talangka. Easy. 1 point. 6 na lang ang kalamangan ng Airs Basketball. Ayaw. Nagdadala na bola. 30 seconds. Easy. 2 points. Foul. 28 seconds. Oy! Wala na maglalaro. Oh! Gamit oras. Nakuha din ang 25 seconds. 25 seconds. Number 8. Pass to number 18 seconds na lang ang natitira. Lapit boy, lapitin mo. Tirawan. Bodyguard. Wala na. 10 seconds. 12 seconds. 12 seconds. I know the reason they come here. It's convenient. Still time and time, I put the time in. Stars around, perfect trying to turn back the clock and rewind, no decline. When it was me by design, it's how you perceive it. I'm overachieving, back to the beauty. All of these demons, all of these secrets that I can see for all of these reasons. Some people like time to get for a season. You just like dancing, you just like drinking, you like romance, you Tapos na yung game.